Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lenguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kritikal ang kalagayan ni Moira. Kasama kaya yan sa mga plano nila? Alamin natin. Welcome back sa aking channel. Abot kamay na pangarap. Napaka-intense nga ng mga kaganapan sa abot kamay na pangarap. Nakabalik na ng port si na Annaline, Lynette, Justin at ang iba pa nilang kasama. Kasama ang mga Coast Guard. Kasama din nila si Moira na nag-aagaw buhay dahil sa pagkahulog nito sa bangin. Samantalang, bago pa sila makabalik ng fort, ay may isang malaking pagkakamali si Dax na inamin kay Annaline na may relasyon sila ang dalawa ni Zoe. Dahil buong akala daw ni Dax ay mawawakasan na niya ang buhay ni Analin. Dahil nga wala na daw makakaligtas ng buhay sa isla at isa lang sa kanila ang mabubuhay. Hindi naman naniwala si Analin sa sinabi ni Dax. Dahil malapyo daw na gustuhin ni Zoe si Dax dahil isa siyang kriminal. Kaya naman sa labis na inis ni Dax kay Analin ay nagpakita siya ng pruweba kay Annalyn. Picture nilang dalawa ni Zoe na magkasama. Pero nag, pinagpipilitan pa din ni Annaline na hindi magagawang mainlove ni Zoe kay Dax hanggang sa dumating sila Regan. Iniligtas nila si Analin sa kamay ni Dax. Ibinalita na din ni Regan kay Analin na buhay si Lynette at nandito sila para iligtas si Analin. Walang paglagyan ng saya ni Annaline sa narinig niya. Kaya naman agad-agad na silang bumalik patungo sa bangka para magkita-kita na silang lahat. Samantalang, hinabol naman ni Lynette ang nakamaskara ng mukha ni Moira. Malakas ang kutob ni Lynette na si Moira ang hinahabol niya. Matagal silang nagpambuno ng mag nakamaskara. Hindi maalis ni Lynette ang maskara ng hinahabol niya dahil masyado itong mailap. Hanggang sa hindi sinasadya ay nahulog ito sa bangin. Gulat na gulat si Lynette sa nangyari kaya pinilit niyang magmadali papunta sa baba ng bangin para makita kung si Moira ba talaga ang nahulog sa bangin. Nakumpirma ni Lynette na si Moira nga ang nahulog nang tanggalin niya ang maskara nito. Bumalaga sa kanya ang mukha ni Moira na duguan habang hindi naman alam ni Lynette na nasa paligid niya lang ang tauhan ni Moira na si Empoy at tinitignan kung ano ang mga susunod na mangyayari. Nakarating na ang lahat sa bangka kasama ng mga kasamahan nilang sugatan dahil sa tama ng baril. Masaya silang nakaligtas na ang lahat sa kamay ni Moira. Lalo pa nga silang naging masaya nang malaman at makita nila si Moira na walang malay sa tapat nila dahil nahulog nga ito sa bangin. Inuna nilang dalhin si Moira sa ospital para magamot dahil hindi daw pwede na mawala agad si Moira dahil pagbabayaran niya pa ang lahat ng kasamaan niya. Sumunod naman ang may mga tama ng baril kasabay ni na Annaline. Samantalang, habang naghihintay sila Giselle sa pagdating nila, ay hindi na sila mapakali. Hanggang sa dumating na nga sila at doon na nila niyakap ang isa't isa. Dinedman ni Giselle si Justin. Dismayado naman ang muka ni Justin dahil hindi man lang siya naalala ng mami Giselle niya. Nagsawalang na lang si Justin dahil alam niyang kasalanan niya talaga ang lahat kung bakit muntik na silang mamatay. Hindi pa niya kayang harapin si Justin kaya mas inuna ni Giselle kamustahin si Moira. Pinuntahan niya si Moira para makasiguradong buhay pa. Dahil hindi pa daw pwedeng mawala si Moira dahil madami pa siyang pagbabayaran at papahirapan pa siya ni Giselle. Pagtapos maglabasan sama ng loob ni Giselle, ay umalis na siya sa kwarto ni Moira. Naiwan si Nerissa sa loob, bantay-bantay si Moira. Paglabas ni Giselle, kinausap niya sila Annalyn at Lynette. Sinabi niyang nagutos siya sa mga security na bantayan maigi si Moira. Para kapag may pinaplano pa nga ito ulit si Moira, ay hindi na siya makakataka sa batas. At hindi na sila mahihirapan na hagilapin kung saan itong si Moira. Sumang-ayon si Nalinet sa ginawa ni Giselle. Ang hindi lang nila matanggap kay Giselle ay ang pagkukunwari ni Giselle na masaya siya. Kahit ang totoo ay malungkot ito dahil sa ginawa ng anak niyang si Justin. Pinipilit ni Giselle na maging masaya para makalimutan kahit paano ang ginawa ng anak niyang si Justin at ang kasalanan ng ginawa ni Justin. Dahil hindi niya pa kayang harapin si Justin sa ngayon. Dahil marami pang pumapasok sa utak niya kung bakit at paano nagawa ni Justin ang mga bagay na ganon. Samantalang, kinunsinti at pinagtanggol ni Narisa si Moira. Kinarap at pinuntahan niya si na Giselle at ang lahat ng kasama nila para pagsabihan na irespeto si Moira. Dahil nga sa pagpapalagay ni Giselle na security sa kwarto ni Moira. Dahil alam naman daw ni Nerissa na galit na galit sila kay Moira at gusto na nilang makulong si Moira. Pero hindi sa mga oras at panahon ngayon. Dahil nag-aagaw buhay daw ang kaibigan niyang si Moira. Nagalit si Giselle dahil hindi daw, mag karispe-respeto si Moira. Gaya ng kagustuhan ni Moira na ipapatay at patayin silang lahat. Hindi naintindihan ni Nerissa ang sinabi ni Giselle. Dahil kaibigan niya nga itong si Moira at kinakailangan niya pagtanggolitong pagtanggol itong si Moira laban kay Giselle. Sinabi ni Giselle na walang magagawa si Nerissa dahil kailangan nilang ipabantay si Moira sa mga security. Dahil alam naman nila na halang ang bitukan nitong si Moira at kailangan nilang pabantayan sa mga security dahil baka kahit anong oras ay gumawa na naman ng kasamaan itong si Moira. Lalo pa nga at alam nilang buhay na buhay itong si Moira. Samantalang, tinawagan ni Lynette si RJ para sabihin ligtas na ang anak nilang si Annalyn at ibalitang kritikal ang lagay ni Moira ngayon. At hindi pa nila nasasabi kay Moira. Naalala ni RJ si Zoe dahil last time ay tumawag daw ito sa kanya at hindi niya nasagot agad. At pagkasagot niya nga daw ay hindi na nagsasalita si Zoe. Kaya naman hindi niya na alam ang update kay Zoe. Samantalang lumapit si Doc Luke kay Analyn at Giselle. Nag-aalangan pang kausapin at balita ni Doc Luke kay Analyn ang totoong nangyari kay Zoe. Pero mas pinili niyang ibalita kay Analyn dahil karapatan niyang malaman ang totoo. Sinabi ni Doc Luke na naaksidente si kanina at nabangga at kritikal ang kalagayan ni Zoe. Ikinagulat nila Annalyn ang nangyari kay Zoe. Kaya agad-agad nagdesisyon si Analin na puntahan si Zoe para tignan kung ano na ang kalagayan ni Zoe. Napag-isip nila na wala talagang kasalanan si Zoe at hindi siya kasabwat ni Moira dahil sa nangyari sa kanya. Nalaman ni RJ ang nangyari kay Zoe. Kaya agad-agad din siyang uuwi galing sa Singapore at sa seminar niya, dahil kinakailangan niyan tignan at kamustahin ang anak niyang si Zoe. Dahil sa malamang sa malamang ay critical nga ang lagay nitong si Zoe dahil sa napangganga ito ng isang sasakyan. Isa na naman kaya ito sa mga plano ni Moira? Kasabwat kaya niya si Nerissa para isagawa ang susunod pa niyang mga plano? Makukulong na kaya si Justin? Mapapatawad pa kaya siya ng mami niyang si Giselle? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan sa abot kamay na pangarap. Kung gusto nyo pa ng mga gantong klaseng video, ay mag-subscribe at ilike itong video na to. Maraming salamat po. I catch you!